Left na ano. Tagan dito kan tita. Hello, phone. Teka, sira. Mamay ka, tagi man. Ha? Tagi man. Ano ni kay mako pa. Oh, sige. Umaw na yun, tama-tama. Kuha ka dito, kutsara. Kuha kutsara, dali. Kutsara, dali. Tama-tama lang yun. Dado coconut. Buko. Buko. The buko. Buko. Oh my goodness. Nagluluway. Hugahi ulit. Ako daw mauga. Salamat. Pa! Amo pa! Amo pa! Hello. Yan. Oh, raping may ano, may kutitob. Laping hindi ka daw kami kutitob. Dali ka gragato yung nasiki mo. Eh. Korbay pa. Sareng, dibuka. Punat. Tara. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lapra, kumain na tayo. Bago kayo. Okay, sakwa. Tira na pulo. Oh, ito sa par. Halikot silap. Hey, di kumakaon. Ito na ho. Lagi naman na nabubukaon. Daro na nabubukawan. Naghihingalo. Dublahan ko sa ayaw, lapeng, ayaw.
Didi ho, may mga biyawas ugang didi ho. Kung ano ito. Pero may bunga, kawarara na. Ah, paano ang tangan? Ayan, kalayo na. Sama ko ako doblahan. Ayaw, ito rin. Ma-aksidente ka son. Pag gano'n naging turo mo kasi, ito na hugasan mo dito. Ah. I need to ano. Kuha des. Ha. Sayo-sayo lang, sayo-sayo lang. Kaya ano. Boom. Sararoan na naman. Mahulog ka man da. Di ka man in... Sus talaga. Nakahugas ka, di ka man yung makasakap. Turen! Ay, nasipor. Kulang pa rin na ano ta? Dahon. Dahon. Ano daw si Maya sila? Ora, taga-video lang, sorry ah. Hello. Hello. Nagatin naman pa nini. Pas mato talaga ninihiwa ko. Sabi Nini. guys, Marauton ko naman hiwa niya. asado. Sabi talagang hiwa. Kuha ka dito, ato rin sindublahan dito. Kay kuwara, abo, kaysa magparasakat ka. Hi Muhammad. Thank you Muhammad. How are you Muhammad? Hello. Province Life. Thank you for watching po. Thank you. I don't understand what to say. Can you speak English? I don't understand Arabic. Ha ha. Ano kaya pa? Patari kasi dun sa ano. Oh my goodness. What? Wait.
Wherever you go, whatever you do, I will be right. I'm not allowed in my channel. I'm not allowed toxic people in my channel. Sorry guys. I don't like rude people. I really appreciate nice people. Most ano, Gaya. province life in Bicol here in the Philippines, Bicol province, Philippines. Cause, cause wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes. Gaya. Tama na. Ay, mayroon ka pa pala sinuwa. I can Matamal kong sinamay, sabi ko to kanina. matamal masuman. Matamal kong siya masuman. Pretending. Hindi nga dahil na. Matamal kong nasumasaman. Ha? Matamal kong nasumasaman. Sabi kanina, napatay. Mahan sabi. Mantugon. Sumang ka lang, sabi. Ano, daganin mo kay matamalan masuman. Karin ka dagan na tamal. Kanina sabi kong pira na kilo. Bulutan mo na lang yun. Tama lang. Sire. Oo. Bukod doon sa aga. Mabako Diyos kita. Kung saan mo ito? Oo. Sa Domingo pa ugang yan to. O sa aga ta celebrate. Oh, ay ma, sige. Ayo kay makato ka man yan sa aga. Oo, bukod Diyos. Pwede na yun nakulo ha. Oh my God. Oh, super. Punong, mali ka dun. Ay, nagsunog. Nasunog. Napanganaan. Dadangdang lang yan. Wah. Ay, ada dong. Ano rin? Anan?
Oh my God. Ah, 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 ah. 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 Oh. Oh my God. Matarumo niya na sunda. Hindi ako mama. Wala magupag. Ito na muli kang pasuhay. Hindi ka na lang pasuhay sa ako. Aray. Ah. Shada. Wala na. Sabi malang ito nakarabasa. Sabi na ito yari sa susunod. Kung na yung gumbot. Silot. Silot. Nagano'n pa ang nalupa na dahil. Ha? Sabi ko na sa susunod. Tahu, tahu, tahu. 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 Pakarin ka. Pakarin ko. Nasa lang doon. Bigyan din ako pagsigap. Magbaha ka. Ha? Magbabaha naman yan. Hoy! Hindi ka lang. Na. Mangga. Tabi-tabi. Lang. Tabi. Pero sabi ang dahil. Kanya-kanya design pa. Bibigyan niya para madali matapos. Ha? Hana? Ha? Niya. Hana? Ta! Ta! Ay magubat yun! Oh, bato ito ang sikin mo. Ay, doon mo kayo matigbas ka. Para bakal bata, mabakal ka bata. Ito na. Dahil kung pasaway man lagi rin na. Ta! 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 Matigbas ka din ang tita mo. Iyain ka ni man kan ilay ang naghihingi ko lang. Ay, sutik-sutik mo. Kagat ka dito. Kagat ka na, oh! Sakit dito! Halik na daw. Halik ka na. Halik ka na. Halik ka na. Dali na, dali na. Dali na. Come on, dali na. Dali na. Kato na dito. Kumadto ka na. Wala kang kuya mo, dali! Ito din ho. Likod mo. Likod ha. Yan. Kulog ko kaya masagat na. Wantong pala. Hoy, tangkal. Mada tita mamakan. Hoy, tangkal. Tangkal daw ko na, sabi ni tita mo. Naghali kami, nagkakapot na si Papay Sundang.
Na, gata na. Tulad na tulad. Ano, tulad tulad. Hindi ka nagbakal tilid. Hatag ni Zero. Daghan pa yung tilid ko kung takang ano. Hindi pa panahon magsalta. Wala ka nagpupunta ko sa kabilis. Di sa imo naradag. Hindi, mga Sa may kanana ilis. Nanay sila, grabe ang radag. kada Oh. makakita, kabulog kita. Yan mga kapabulol. Pabulol ko mo sa Croatia. Mom. Thank you. From din ng Yuki. Tusok po. Sarap dyan. Probinsya po. Opo. Masarap po dito sa province. Ghana. Sa ano. Organic po. Healthy lifestyle. Salamat po sa patusok. Sir, from din ng Yuki. Thank you po. The buko. Fresh boko. Fresh na fresh. Masuman po kami. Ayun na, madali na natin kay mapaload. Pakarin ka? Sabagay ako sa iyo. Sino maupod? Ako. Hindi na nga naman magbutitoin ka. Diretso ako sa bungto. Oh, pamabungto ka na. Sabi na grabe naman yun. Agad-agad palang ano naman to. Grabe naman tong kausap na to. Diretso ha, parang ka na, pabungto ka na. Parang nakakaano naman to. Diri mo na sin magkape ka na ngun Haraman lang. Ano ka? Diri ka pabungto ka na. Katapsi naman. Katapsi. Sabi mo na sa biosin. Halakad to na. Ka na ngun Sabi mo, ano sabi mo? Sige, magpabungto ka na. Oo, sabi ko, sige, magpabungto ka na. Diri mo na sin magkape mo Thank you po. Bye-bye. Opo, diri man pili kasi. Thank you sa nag-join. Thank you so much. Bye. See you later.